Patuloy pa rin ang clearing operation sa probinsya ng La Union. Kanya-kanya ring tabas ng mga sanga at natumbang puno ang mga residente. Pero sa dami ng mga natumbang kahoy at maging mga natroso ng puno matapos magsitumbahan at mabuwal sa pananalasa ng Bagyong Emong, problema ngayon ng mga residente kung paano ito iimbak. Ninuta ko na nga pupuuran, lagi bulbulong. Diyay. Salingsingan data pagsungrod. Kinaadunan datan ti pagipampunan. Digi pinagpuor da pa da duma. Kasla pang drive away na ti mosquitoes. Kaya dato'y mosquitoes tata, it's not just mosquitoes, but you are talking of dengue. Okay. Iso nga, ini-expect mi pa DJ pronouncement iti PHO tayo, nga usually, dagiti saksakit, rumar mga about after a week, after a disaster, uno tayo evacuation. Ta DJ garun pinag-evolve iti bacteria. Kung hahayaan lang daw sa bakura ng mga troso at mga naputol na sanga, baka pamahayan naman ito ng mga ahas. Ito rin umano ang nakitang hamon ng Provincial Government of La Union. Duma, agbirbiro kami garun ti kita open space, kada kita dadagdagada nga di napay mut nga ususaren, no mabalin nga ijay pailaeng nga i-dam, uno itambak, dagito na debris tap no maklear tayo, dagito'y ayan ti kalkalsada. Ang kaya nga umadayon, tawari di balay ko kasi pailata. Ado pailata di kita'y debris nga adajay side. Bagamat may ginagawa na rin daw na hakbang dito ang Provincial Government of La Union upang matulungan ang mga residente na mabawasan ang mga naimbak na debris sa kanilang bakuran. Bukod pa sa isinasagawang puspusang paghahakot ng mga debris sa kada munisipalidad. I think it is a high time that we buy or procure dati dakil apong shredder ti dagitoy kay kayo dagitoy debris niya. Ta haan lang may reduce tayo DJ na pawa nga pinagpumpen na. No diket mausar tayo pa nga kasla organic fertilizer. Ilang residente na rin ang nagpo-post sa kanilang mga social media account sa mga nais maghakot ng libreng mga troso. Dahil na rin sa dami ng mga naipong sanga at dahon ng mga puno dahil sa pagkatumba ng mga ito sa malakas na hanging dala ng Bagyong Emong. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.